Yan, bili kami ng tinapay. Halagang 200. Anong din ako? Tagpa 5. At bigyan natin sticker si ate. Ibigay kay Chin Chin. Wow. So mga kaparang Jason Bali, ano, at mag-akot kami nitong mga panambak ni Papa ni Chin Chin. Doon namin tatambak sa ito, tatambakan dyan kasi ipupluringin to kung pagrito. Nakapagsako na si Papa ni Chin Chin. Saan matilya? Di mo naman to sa to, no? Bangga to gripo nganod pag nakakuha na Papa ni Chin Chin na yan. Ay, start na tayo. Bahala ka na. Boleh eh.
Robo. Ha? Wow. Wala pa tungkol. Ano sabi mo dito? Hala ko na. Lagay mo sa Wala na yan tayo. Wala mo ako kahit natin yung ilaw dyan. Rindihan na kayo. Palambutin daw. Ayos tambak lupa.
Kulo. Salamat kay Kulo. Ayos. Ito na, te. Ito na. Ha? Ito na. Pag luto na, kain na tayo. Cameraman ko. Yung papansin sino. Umuoy! Umuoy! Mamaya nga din. Luto ng ulam. Pahinga kuya. Pwede magpahinga. Kakain na. Para nakapahinga na bago kumain. Pahinga muna. Ayun, tapos ko nang makot yung dito. Yung sinako ni kuya. Ito naman ang sunod. Init. Break time muna. Break time. Ulam namin. Ulam namin for today is Wow. Amuan. Ito na yung mama niya. Amo. Naunta! Karaunan na. Lupit. Sarap magpaa. ang tama na din pala. Perfect nga. Ikaw na, Kuya Bobby, ikaw na. Kuya Karo! Kain na, Kuya Gatcho. Kain na, kain. Kain na. Kuya, kain na. Kaya kain daw. Mayroon uli-uli sa pagkain. Oo. Kainan na. Ay, tuloy-tuloy pa rin yung ano sa tatay. Pag electrical. Saan lang tayo papunta? Sige. Op, yung may ano. Wala nang ilaw ngayon. Diba na yung dumikit yan doon? Wala kang set yun, ano? May tip na. Magkano na sila mag-op? Sige, okay. Pupunta doon yung may tip eh. Okay, kahit ba na yan? Masasagad eh. Lahat na sila may tip. Naano mo na eh. Okay. Misplace mo na eh. Salamat ang putulin dito eh. Putulin ko lang dito eh. Andito tayo.
Ini. So yun mga paring Jason, bali bili kami ng tinapay ni Chinchin dun sa my bakery. Alright, lapit lang naman. Mary Sarita. Kanila 200. Oh, lang yung 200. Anong tinapay po? Pandesal, Panligaspi, Makabayan, Tinapay. Makakalikasan. Makatao, Makabansa. Naraman ka naman kaya anak eh. Punta ka po kaya sa fiesta. Punta lang po. Wala kong sinabing makikikain. Makikikain. Meters. Yan, bili kami ng tinapay. Halagang 200. Anong din ako? Tagpa 5. Yung malambot. Para si tatay. Oo. Ito. Ilang piraso yan? Pag tagpa 5. Five. Dito po te. Halagang 200 po. I-mix mo na lang po. Natag. Ito. Lahat, Oh, assorted na tagpa 5. Dito 200 pesos. lahat po ng mixing po. Ay, ito. 50 po net. Ay, 50 po net. Pangalan na lang, mga. Ha? Ah. Granada. Armalite. 50 po, tapos 50 Panlicoco. Panligaspi. Tapos 50 to, 50 pong maligaya. Wow, saan naman? Maligaya. Tapos, ilan na? 50. Yan at namimili na siya ng ano, ng tinapay. Ikaw, Rizan, ano mo? Sila? 25 po man. Tapos 25 din na pinago. Bali 200 po lang. At nakabibili na kami ng tinapay. Wala po kaya? 50 po. 500. 50, 50, 50, plus 50. Alin? Bread. Mas maharap yung ano, toasted, ano, siopang. Malas na po. Hello, kuya. Yung bagong luto. Yan nga, cheese bread nga. Oh, yan. Cheese bread, kuya. Ito yung binibili namin. Dito. Doon pa ako. Kuya, maniwala ka. Ay, ito pa tayo. May tinapay na palang ano. Dapat bumili ka pala nito. Oh. Ha?
Bayan. Ano? Okay na po. Ano mo kayo? Teka muna, te. Panoorin mo yung vlog ko. Paring Jason TV. Bye po! At bigyan natin sticker si ate. Bigay kay Chill Chill. At balik na kami dun sa site para makapag ano na snack. At yan po, dito na kami ni Chin Chin sa barracks. At si Mary nandyan. Hello po. Hello kuya! Ayun, Nalaga ako ng kape. panito. At ito na yung ano. Oo. Ito na yung ano nga to? Ano pangalan nito? Ito? Oo. Ano to? Ano to? Pandiko. Adi so pandiko. Pandiko ko. Ayun. Ito. Ito. Pandilit. Granada. Granada. Armalite. Arma. Ano? Cheese bread. Cheese bread. Magluto. Ito. Ito. Pandirigla. Amo, pandirigla yan. Kasi ayan o. Pula. Pula. Maligaya. Maligaya ba yun? Pandirigla ata yun. Ito. Ah, ito. Pandi ba to? Hindi. Kasi nasa bato to eh. Hindi naman sabing panligaspi. Tapos yung panigas. Ay, hindi narinig ni ate yung sinabi ko sa kanya. Mali yung ano. Bilangin, parang Tama. tama. Palaging tama. Hindi nagkakamali. Maligaya. Tinapan. At ayun. Tol, tinapay tol. Tinapay. At dalan din natin sa kabila ng tinapay sabi ni Kuya Nuli.